Amo na ito? Please let me counter right now. Double time, please. Hi, Lel. Namalit na samihan iya gamit. Oh, ito, pwede na ito. Tagpera. 130. Ha? Sa sporty ka man ada. Sa cool. Requesting people, please let me counter right now. Amo ito? Bali ito sa kapag among kuha ah. Ito ano bang size ito? Ay itong large gamay ito iya. XXL. Pili ko to mo makita kuha ah. Kita perang presyo. Pera. Kung tulo. Pagtulo. Kuha matulo. Parehalaan ko ito. Lain-lain na lang kuan. Ano lil, nag-shopping na sa Milil. Sige, pili mi. Ada itu ilarum. 180, 130. Pandiwin din akong tilo. Kalabang pila. Yan pagod kami ng mga human.